Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules at magkakaroon po tayo ng talakayan tungkol po sa isang paksa na makakadagdag sa ating pong kaalaman, lalo na tungkol sa ating kalikasan na may patungkol na rin sa ating kalusugan. Ako po si Doc JD at kasama ko po ang aking kapartner o katuwang na si Doc Letty. Doc Letty, ikaw na ang magpakilala at bumati ka muna sa ating mga taga-subaybay. Ayan, isang magandang umaga sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Miyerkules na naman, kaya eto may bago tayong panauhin. At ikinagagalak ko na ipakilala si Professor Philip Alviola. Matagal ko na rin nakasama dito sa opisina. 25 years na siyang isang wildlife biologist. Actually, estudyante pa sila, kilala ko na sila, no? Pero nakita ko yung kasipagan niya tsaka yung kanyang pag-evolve sa pagiging estudyante hanggang isa na siyang world-renowned scientist. No? Siya ay kabilang sa top 100 Asian scientists for 2018. Ay, May tumatawag sa'yo. sorry! Biglang may putulin mo na lang yon JD. Sige. Biglang nag-ring eh. Well, Busy si uulitin Ma'am. ko. Sige. Isang magandang umagang muli sa inyong lahat. Salamat, Doc JD. Ako po pala si Doc Letty at ikinagagalak kong ipakilala ang ating panauhin sa umagang ito. Si Prof. Philip Alviola ay isang associate professor dito rin sa, magka-opisina kami talaga. 25 years na siyang isang magaling na wildlife biologist at marami na rin siyang mga nai-publish or naisulat na mga artikulo at mga sulatin, libro, references, etc. Higit na 50 na ang mga nailalabas na mga sulatin na nandun ang kanyang pangalan. Siya ay isang eksperto sa mammalian ecology at taxonomy, sa cave bat ecology, conservation biology, bat zoonotics. No? Ang pinaka-recent niyang appointment ay siya ay isang member ng World Health Organization Scientific Advisory Group upang alamin ang mga pinanggagalingan ng mga pathogen. Ang tawag doon ay SAGO, Scientific Advisory Group for the Origins of Novel Pathogens. Yung mga bagay na gumagawa ng sakit, no? At karaniwan yan, kung hindi virus ay bacteria, mga bagay na hindi natin nakikita. Kaya ito naman si Prof. Philip ay sumikat bilang isang virus hunter, naghahanap ng kakaiba at hindi nakikitang mga bagay. At talagang kagalakan namin nandito siya. Siya ay kilala hindi lang sa Pilipinas, kundi sa labas din ng ating bansa. Top 100 Asian scientist siya for 2018. Ito ay pinili ng Asian scientist para sa mga pinaka-productive na scientist sa buong Asia-Pacific region. Siya rin ay isa sa dalawang binigyan ng pagkilala as Outstanding Young Scientist of the Philippines noong 2017 ng DOST National Academy of Science and Technology. Marami tayong itatanong sa kanya, marami pa rin sana akong pwedeng sabihin tungkol sa kanya, pero diskubrehin na lang natin sa pamamagitan ng mga tanong, no? Malalaman natin ang mga ginagawa niya at sana sa pamamagitan ng episode na ito ay maraming ma-inspire at maraming makakita kung ano talaga ang kahalagaan ng mga pinag-aaralan sa siyensya o sa agham. Katulad ng sinabi ni BBM kanina sa DOST, bigyan ng mas maraming insentibo ang mga scientist ngayon. Wow, natuwa ako nung narinig ko yun. Sabi ko, ibabalik ko yung edad ko. At ako magpupursiging muli. No? Kaya ngayon ay meron tayong isang pagmamalaking scientist at ito ay si Professor Philip Alviola. Sa iyo ang pagbate, Prof. Philip, at sa iyo ang unang tanong, Doc JD. Yeah. Maraming salamat po sa pag-introduce po sa akin, Doc Letty. Si Ma'am Letty po ay talagang, gaya po na sinabi niya, ay naging teacher ko po siya nung undergrad pa po ako, college pa. Maraming subjects po akong kinuha sa kanya.
So, pero maraming salamat po sa pag-imbita po sa akin dito sa inyong programa. Alam ko po marami pong nakikinig dito. Marami na rin po ako naririnig ng mga magagandang bagay, mga magagandang kwento. Lalo na po yung mga fini-feature nyo po, yung mga scientist dito po sa buong Pilipinas. It's very, very commendable po itong ginagawa po ninyong introducing science to the people. So very, very, very honored to be invited din po dito. At maraming salamat po, Dr. JD, for inviting me. Salamat din po, Professor Philip. At ito talagang aming programa ay isang advokasya tungo sa citizen science education. Parang gano'n. Citizen education in general kasi hindi lang siyensya ang aming tinatalakay minsan, kundi tungkol na rin sa lahat na aspekto ng buhay, isinama na natin dito sa kwentong likas yaman. At dahil ang paksa natin ay may kinalaman sa tinatawag nating fauna, no? Kasi yun ang technical term para sa mga hayop. Ang unang tanong ko po ay pakipaliwanag ang salitang mammalogy at sundan nyo na rin ng tinatawag na zoonosis. Kasi yun po ang titulo ng aking ginawang pangbigay para sa inyo mamaya sa dulo ng ating programa. Okay po. Salamat po dun sa tanong. Bale po, ako, nasabi po ni Ma'am Letty kanina na 25 years na po akong isang wildlife biologist. So ang talagang background ko po ay isang mammalogist. So nag-aaral po ako ng mga daga at mga panike. So the technical term for mammalogy would be the presence of mammary glands, hence the name mammals. So mammary glands would be your yung suso sa Tagalog o sa Filipino. And of course, yung presence o yung pagkakaroon ng mga buhok o hair. So yun yung parang top 2 na definition na madaling maintindihan na para ma-classify as a mammal. Of course, mga mammals meron po yung mga gulugod or mga backbone or vertebral column. So may vertebral column although nakikita po siya sa mga ibang klaseng mga hayop gaya ng mga ahas, mga palaka, mga ibon. Ang talagang nakakapag-distinguish, of course, of mammals from the rest of the other vertebrates would be yung presence ng mammary glands tsaka yung hair. Yun po ang talagang distinguishing character po ng mga mammals. So doon po naman sa zoonotics, so ito po ang zoonosis or zoonotic disease. So ito po yung mga sakit na galing sa mga hayop na tumalon o nakahawa sa mga tao. So ang pwedeng mangyari dito ay posibleng walang epekto sa mga hayop kasi alam naman natin lahat ng buhay, tao, ibon, lahat mga daga, meron po talaga siyang mga angking mga viruses, bacteria, mga maliliit na gaya po sinabi ni Ma'am Letty, mga hindi natin nakikita na wala rin ng mga epekto sa kanilang mga pangangatawan. Pero po pag ito ay kalimitan nakikita natin, pag tumalon po ito at nahawa ang tao dun sa virus na nanggaling sa hayop, minsan po ay hindi maganda yung nangyayari sa tao. So nagkakaroon po ng sakit. Marami po dito, for example, lagnat, kung ano-ano pong mga kasakitan na nararamdaman. Kasi po ang tao ay wala silang natural immune system doon sa mga mikrobyo, mga viruses na nakuha sa hayop. So kaya nagiging masama yung epekto sa tao. Marami na po tayong mga halimbawa na nangyayari na nagkaroon ng mga zoonotic disease na galing sa hayop papunta sa tao. Let's say for example, the Black Plague o yung plague nung 13th century, mga 12th century, wherein it decimated at the very least conservative estimate around 30% of the full European population. So galing po ito sa, although may pinanggalingan niya isang bacteria, so pumunta po siya sa daga and of course hindi pa masyadong sanitary or hygienic ang panahon na yon in Western Europe. So nahawa ang tao doon. And of course, yung ngayon na nararanasan natin, na pandemya, itong COVID-19 na sikat na talagang ginambala ang buhay natin for more than 2 years, ay there is global consensus na ang sakit na ito ay mukhang galing sa hayop. Particularly mukhang sa paniki po. Ito ay nanggaling. So yun po yung zoonosis. Ayan.
Ayun, sa inyong sikat na pangalang Virus Hunters, at Opo. least alam natin na marami na kayong dinaanan o pinuntahang lugar dito sa Pilipinas, ano? Bigyan mo kami ng overview or picture ng mga bagay na nagawa nyo na at yung mga na-discover nyo sa ganitong larang. So just a backgrounder, parang context. Kasi nung pumutok yung unang SARS, so mukhang ito yata yung pinakaunang pandemya ng 20th century, ng 2002 and 2004. And then nalaman ng mga scientists na mukhang it was zoonotic in nature. Nung una, ang intermediate host would be yung musang o civet, and then eventually nanggaling sa panike. So nagkaroon ng global interest actually to study viruses from bats. Kasi mukhang nakikita nila, teka, mukhang itong mga paniki ito talagang maraming mga laman ng mga viruses na posibleng makadulot ng pinsala sa tao. So, ang tinatawag natin dito ay mga reservoir na natural na pinanggagalingan ng mga viruses. So, nagkaroon ng global interest to study bats. And then, of course, there were also our collaborators from Japan who took note na mukhang kailangan natin pag-aralan ng paniki. So, nag-decide sila na pumunta ng Pilipinas to study and looking for collaborators na marunong magsaliksik ng panike, nagre-research sa panike. So kasi ang ano rin nito is, mga virologists, hindi sila marunong manghuli ng mga hayop. So they are all mostly in the lab. So yung kami naman, yung aspeto na tayo Ma'am Letty, di ba? We're field biologists. We're really trained for that. We have formal training for that. So nagkaroon ng napakagandang synergistic relationship between virologists na nasa laboratorio and then of course wildlife biologists na laging nasa bundok. So maganda yung relationship. So we started this in 2007 and we've been doing research into viruses that were found in bats. So 2007, year in year out, every year, even during the pandemic. So marami na kami mga nakita na sa iba't ibang parte ng Pilipinas ng mga viruses. So kami yung grupo na unang nakakita ng coronavirus. Hindi po ito yung COVID-19 na makamag-anak. So marami kaming nakitang klase ng coronavirus sa mga panige sa Luzon usually. Of course, nung panahon na yun, hindi mo kami masyadong pinapansin because there wasn't any pandemic. There wasn't really very big epidemic during that happening at that time. So kami rin yung nakakita ng unang evidence ng Ebola, Reston virus. So kung maalala, Ebola, of course, sa Africa, na doon talaga namiminsala, may epidemya doon. So yung Ebola, Reston virus, unang nakita sa Pilipinas sa mga unggoy. So this was the first Ebola that was recorded outside of Africa. So nakita sa unggoy. And then of course, nung nag-aaral kami ng mga panike, so nakita rin namin sa mga panike. Tapos may mga iba't iba pang mga klase ng mga viruses kami nakita. So anong nangyari? Huhuli kami ng panike, kukuha na namin ng samples sa oral, parang sa tao din, yung mga antigen, oral, nasal swab, or mga fecal samples. So tapos ina-analyze sa laboratorio. Meron dito sa Pilipinas, ina-analyze and meron din ina-analyze sa Japan. So, yun po yung ginagawa po namin. Philip, meron kang slide na pwede nating mapakita para makita kung anong itsura ba ng mga yon para Hanap po ako. Opo. Like, sige po, mag-ano ako. Share screen po ako, mama. Opo, nalagay na. Ay, saglit lang po. Buksan ko lang po photos. Para rin po ma-visualize ng ating mga taga-subaybay ang ating... Ma'am, eto po. May hawak-hawak po kami panike. Yan. Opo. So, nakikita nyo po kami naka-full PPE suit para po kami mga astronaut. So, naka-gloves. So, nakikita nyo po, meron kami parang cotton buds dito. Tapos, may hawak-hawak kaming panike. And then, this picture showing na yung rectal or anal swabbing po. So, tinitingnan namin. So, yung project po namin dito is, naghahanap po kami ng mga coronavirus na malapit sa SARS-CoV-2 o yung COVID-19. So, ito po yung parang kasalukuyan namin
project ngayon. So ito po ay I believe ay ginawa namin sa Mount Makiling. So ayan po. So oral rectal swab, tapos oral swab, and then after po pinapakawalan din po namin yung mga paniki. Tapos kung magpakita pa po ako ng picture para po ano. Ito po yung itsura namin pag nasa meron, although marami po kaming yung pag-a-analyze po talaga sa laboratorio. So parang meron din kaming parang laboratory in the field. So ito po ito yung mga kasama kong from Japan. So sunod-sunod na po 'yan. May mag-identify ng paniki, tapos kukuha ng dugo, kukuha ng swab sample. So paikot-ikot na po 'yan. Tapos may centrifuge po kami. So ito po yung itsura namin. So talagang kami, naka-hairnet, naka-gloves and everything. So talagang very efficient yung galaw po namin para po kami assembly line. So pagkahuli po namin ng paniki. So ito po ay sa Biak na Bato National Park. Dito po ay nakakita kami ng pox virus. Ang pox virus po ay kamag-anak nga yung smallpox, tsaka po yung monkeypox. Yun po, nakakita po kami sa paniki nito. Ito po ay I think mga a few days before nung talagang lockdown ng 2020. So it was March 5, March 7 po ito. Ayun. Anong ginagawa nyo dun sa samples kapag na-detect nyo? Parang after na nakuha nyo ng positive, usually kasi sa non-microscopic materials, ilalagay mo yan sa repository, no? Either nasa museum siya or somewhere else. Pero ito ay mga microscopic mga derivatives or paano nyo pre-process at saan sila napupunta? Ang bank. Ang ano po nito is kasi yung laboratory nila ay hanggang biosafety level 2, hindi po yata sa level 3. So essentially hindi na po active yung mga viruses po na nakikita once na na-swab, once na in-undergo na ng pag-a-arrest ng degradation ng RNA. So, hindi na po siya potent eh. Hindi naman po sila nagva-virus culture. So, essentially, nandun pa rin naman po yung, let's say, yung mga swabs, fecal samples. They are kept in a -80 degrees na freezer. So, meron pati yung mga blood samples, kung nakakakuha kami ng blood samples. So meron po mga blood samples na nakastore po sa VetMed, sa College of Veterinary Medicine sa UTLB, at meron din po sa different universities sa Japan. But as far as being yung biohazard, ay wala na po, mga deactivated na po itong mga viruses na ito. But definitely po yung mga sequences, they are may accession po yan number, so may database po yung GenBank, so yung genetic bank. So and then of course in Japan they have their own database din po for mga viruses, mga pathogens. So meron din po, but definitely they are not active anymore, so they're not capable of being harmful. Oo naman, kasi pag out of the living cell, pag inactive naman talaga ang virus, pag wala siya sa cytoplasm, di ba? Of course, ma'am. Yes, ma'am. So, deactivated siya. Pero yun, may parang accessionized banking area, yes, sa Japan. At meron din pala dito sa LB. Opo. So, yung mga other derivatives po na hindi pa nagamit. So biobanking po. So anytime, kunwari, this can be used for producing possible vaccines or antigens, ganon. It can yun ba, magagamit ba yun that way? I'm not so sure, ma'am, but with the SARS-CoV-2, ang pinagbasehan po nila definitely of the vaccines would be the virus itself, yung SARS-CoV-2, ma'am. So looking at the whole genome sequence, ma'am. But as far as they're basing the vaccine, I really don't know, ma'am. Not too sure. Pero at the very least, our research group is we're not into the vaccine production. So, so essentially it's detection,
basically. Opo. And ngayon po is more of simulation modeling kung saan po yung posibleng magkaroon ng ano yung mga hotspots sa Pilipinas na may potential harmful coronavirus or infection to humans. So yun po yung study. Pero Philip, gusto ko lang balikan yung tungkol sa na ang parang pinaka sinasabi na may posibilidad ba o parang ano yung certainty na itong ating COVID virus na ito ay nanggaling nga sa paniki? Kasi parang 'di ba, hindi ko pa nakikita talaga na sinasabing 100% na ba 'yon o possibility pa lang din? Possibility po, but it's a highly likely possibility. Highly likely. The hypothesis would be highly likely. Actually, nagkaroon ng World Health Organization mission to China. I think this was in 2021. The first mission, so hindi pa po ako kasama doon. So they went to China to investigate. And meron po silang apat na hypothesis. The virus coming from a bat is very likely. The virus coming from an intermediate host, which came from a bat, is very highly likely. So ang nangyari po dito kasi is the evidence would point dun sa mga dati pang na sequence ng mga nakuhang mga samples from bats sa southern China, pati po dun sa mga small mammals. And nakita po nila yung similarity dun sa bats with SARS-CoV-2 ay 96.2%. Meron pong recent this year nung February po ata na publish of this year na mataas 96.8% similarity, the whole genome sequence. So bagamat na magkaiba pa rin po sila, pero the fact that so far ay wala pang Iba. the someone doesn't come close. So mukhang ang ano po ay pinanggalingan ay panike. And the variation between the SARS-CoV-2 and yung coronavirus from bats would be a product of natural evolution. So mukhang talagang pinanggaling. And merong ding mga intermediate host gaya po ng pangolin na umaabot yung similarity ng mga around 94%. Tapos yung raccoon dogs na umaabot ng mga 95.8%. So malaki din yung similarity, although they're still different. Pero the fact that it's very, very close, so this the most acceptable hypothesis would be it could have come from animal sources. Meron ding suspect sa snakes, di ba? Pangolin, snakes, raccoon, tapos so this came earlier, very early during the pandemic, around mga March, mga May yata. Pero ma'am, hindi whole genome sequence ang tiningnan po dun sa snakes. I'm not very familiar with the pero more of the codon, yung mga proteins that would so it hindi naman po medyo it was presented as another alternative, but it seems that hindi po it did not hold reptilian. long. It did not kasi medyo similar nagstay on yung sa pangolin. Yes, ma'am. Sa bats. Philip, Yes, ma'am. may binanggit ka kanina na intermediate host. Pwede mo ba paliwanag para sa ating mga taga-subaybay kung ano yung intermediate host? Opo. So may mga zoonotic disease na galing from, meron kasi tayong tatlo ito tatlong aspeto, interconnected na mga aspeto. So you have the reservoir, so yung talagang natural host ng virus. And then you have, on the other end of the spectrum, you have the humans. Usually po, nangyayari sa mga zoonotic transmission is merong intermediate host. So nangyayari is na nakuha nung intermediate host sa gitna, yung sakit galing sa natural host. And then yung intermediate host po ay nakahawa ng sakit dun sa tao. So marami po tayong mga examples na nangyari na ganyan. Let's say for example, gaya ng narinig niyo po noong 2014 sa Sultan Kudarat, nagkaroon tayo ng outbreak ng Nipah virus. Nipah virus is one of the deadliest viruses known to man. These are the stuff of nightmares.
ang vitality rate po niya is ranging from 45% to 70%. So, so ang nangyari po dito, and nangyari din po sa iba't ibang lugar like sa Southeast Asia is galing sa panike and then tumalon sa kabayo and then yung kabayo kinain ng tao or kinatay, so nagkasakit yung tao. Tapos ganoon na nangyari sa Australia, sa Malaysia, sa mga baboy naman kasi nanginginain yung mga paniki malapit sa mga pig farms and then yung kanilang mga dumi tsaka yung mga prutas na kanilang niluwa napunta po dun sa pinagkakainan ng mga baboy. Tapos kinatay yung baboy, so nagkasakit din yung mga tao. So may intermediate host po lagi. And mukhang looking into this pathway, so nagkakaroon po ng nagbabago yung genetic sequence ng virus mismo. And usually sometimes for the worse, the changes na nangyari sa genetic sequence nila would enable them to have the capability to infect humans. So ganun po yung nangyari. And mukhang ganun po ang nangyari from yung sa COVID-19. So nagsimula sa panike na iba naman yung genetic sequence and then pagdating sa intermediate host, nagkaroon ng parang recombination or mutation and then that mutation or changes in the genetic sequence enabled that to become transmissible to humans. So ganun po yung nangyayari po. Nagbabago yung anyo ng mga pathogens po. Pero Prof, halimbawa, nagbago na nga ang anyo. Ito rin ba yung dahilan ng pagkakaroon ng mga iba-ibang strain, di ba? Iba-iba Yes, na ma'am. Yes, ma'am. mga pangapangalan. Opo, nagkakaroon ng mutation. So ang dami na. May lineage A, lineage B, Delta, may Omicron. Within the Omicron, maraming mga subvariants. So mga subvariants of concern. So of course, this is going through mutation. So mga virus, mabilis pang rate ng mutation ng mga virus. Especially po if they are into a environment na maraming bagong host. And of course, sometimes pag maraming host, minsan iba't iba rin ang conditions for that. So nagkakaroon ng mutations as long as na they can still feed. And of course, our immune system can still sometimes try to overcome these viruses. So may defense mechanism ang tao. But of course, the viruses then would find a way na para maiwasan din yung kanilang yung antibody system ng mga tao. So hence they can sometimes mutate. So mukhang ganun po yung nangyayari sa mga subvariants. Like for example, sa South Africa, so mukhang doon po yung unang nakita yung Omicron variant. So ang tinatamaan po nila ay mga immunocompromised na mga pasyente. Tapos, the whole corona in SARS-CoV-2 is very elegant in a sense kasi lahat ng mga innovations na pwedeng gawin ay kaya nilang gawin. Let's say for example, may mga viruses, may mga manifestations na asymptomatic. So ibig sabihin, Hindi kita. So halos walang pathogenic reaction, walang reaction yung tao. They can spread actually. So these mutations can facilitate their spread throughout a newer set of hosts. Ika nga. So parang ganun. Okay, so knowing all of those things about the viruses, no, how easily they can change, how they can adapt, how they can insert themselves into the cytoplasmic conditions of the cell, ganyan ano. What would you visualize as a preventive measure for these things? Kasi parang nasa utak na natin, are we going to live with our masks all the rest of our lives? Ganyan, ano? How can we, in the past naman, parang, of course, there were pandemics in the past, but these were prevented later on by hygiene, by practices. But in our current generation now, parang moderno na tayo, pero tinamaan pa rin tayo. Paano tayo iiwas? Right, that's a very, very good
and very Kaya, yeah, I mean, yeah, it's kasi, well, we've dealt with pandemics before, like in the Spanish influenza of 1918. It seems na mukhang wala na lang din talaga siya. But for the COVID-19 kasi, it's very, like gaya ko, sinabi ko po kanina, it's diabolical. Ibig sabihin, mababa din yung kanyang death rate, 5%, 5 to 10%. So, most of the time, nabubuhay yung pasyente, yung tao. Most of the time, 90% of the time, nabubuhay yung tao. And to be able to have that kind of, kasi pagka masyadong lethal yung virus, so it burns up its host. So hindi siya makakalipat kasi namamatay kaagad yung host. So hindi na makaka-transfer sa iba. But for coronavirus, meron pang asymptomatic. So talagang so many avenues for spread. Can we see an end in sight? Well, I sa tingin ko, ang prediction ko dyan is ma-normalize na lang po din talaga ang COVID-19 sa society. Anong ibig mo sasabihin? I mean, it's going to parang sigurong parang yes, parang you could probably treat it as a common cold na lang or a flu. I mean, flu are, of course, in its so many forms can still result to so many mortalities. But we've had so many numbers of mga vaccines, of course, mga safety precautions, mga safe distancing. But of course, ibabalanse mo rin po yung the economic considerations versus when you try to do a much, still persist with doing yung mga preventive measures, social distancing, hindi pagpasok sa klase, sa opisina, or you're gonna restrict travel. You're gonna do some cost-benefit analysis and some trade-offs again, and looking into this. If the mortality is very, very low and it's still manageable, the way I see it po ngayon is it's going to be normalized na how things are going right now. I think we're gonna treat it as just one of the hindi naman benign, but of course one of those flu. So para sir, lumalabas na mag-a-adapt tayo kasi natural na nandiyan na yan no? Parang yes, ma'am. din sa climate change na tinatawag nating mitigation and adaptation. So kung what really works, so yun ang ating gagawin para makaiwas sa masamang impact. Parang gano'n na lang. Kasi what can we do? It's here. Parang gano'n. Ano po? But yes, of course. And then the rollout of the vaccines are really, really effective. I mean, there are some places in the world na medyo mababa pa yung rate of vaccination. The African nations are really suffering heavily because very, very relatively low yung kanilang rate of vaccination. But for some areas na medyo mataas na yung vaccination. So that could confer a level of protection. I think that's why we're seeing right now na hindi na masyado overwhelm ang ating mga hospitals, is because the vaccines are at work right now. We're seeing vaccines at work. So education talaga, no? Education din doon sa significance ng vaccine against the disease, no? So kasi marami pa rin talaga ang I don't know kung saan nila hinuhugot yung kanilang pagkaayaw, yung mga tinatawag nating anti-vax ang tawag, pero yun nga, sana mas marami pang efforts din na maitulong para sa mas pagpapaliwanag kung ano ang nagagawa ng vaccine para makaiwas dito sa sa mga ganitong sakit o karamdaman. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Well, the very least kasi marami na rin din taong mga nagkaroon na rin ng coronavirus, and of course they survived. I for one had coronavirus. And the combination, it seems that the combination of vaccines, 2 doses plus 2 boosters, and in some instances, nagkaroon na ng corona, nagkaroon na ng COVID, minsan 2 beses na. So that really confers you with a lot of immune system for the coronavirus. And yun na nga po, it's that the effect would not be too harmful, hindi masyadong harmful dun sa
sa tao because of these are the antibodies that are working. So yung sakit sa ulo, at least bawas na talaga yung ice. Yung pupunta talaga sa mga ICU. So, Naglalaro yung aking utak sa sa concept ng survival of the fittest. Yes, ma'am. Parang whether kung sinadya man yung gawin yung concept na ginawa yung coronavirus or it was a natural thing. Parang sa conservation perspective kasi, humans are the biggest threats to natural populations of wildlife and biodiversity. Pag-akyat ng human populations, ang daming na-decimate na species, ang daming nag-extinct, gano'n, And hindi man sinadya siguro ng mga carriers na animals, it was already, kasi yung virus na yon inherent sa animals, they co-live with it, di ba? May natural symbiosis. Lahat naman tayo may ganun di ba? Yes, ma'am. Yung zoonosis that is spilled over is one that came from the wild species and got into humans. And now, since hindi tayo sanay doon sa mga ganong mRNA materials, nagre-react yung katawan natin. The rest of those with weak capacity to shield themselves naturally, yung immune system nga, they die. So parang, okay, overpopulated na kayo. Sige, mamatay na yung mga mahihina. May philosophical takbo ng utak ko habang nasalita ka. Parang ganon. Pero of course, humans would try to find their way to survive. Laging ganon. Pero kung pag-iisipan natin, we are power natin ang ibang natural systems na dapat ay kasabay nating nabubuhay sa ibabaw ng mundo para balanse ang ating environment. Well, kasi the way I see it is we brought it to ourselves din naman po. I mean, exactly. Previously, there's always this interface between the wild population and the human population, and that interface is really, really narrowing. Of course, coming into the 20th century, so yung talagang the level of deforestation, the level of land use changes, and then of course it's been exacerbated with the degree of networking across internet, travel, and then wildlife trade, of course. So has become a small world already. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So the spread, the rate of spread is really, really very, very fast. So, but yes, but looking po into that is like, for example, SARS, the Ebola, definitely sa Africa. These were the effects of course, human population coming into contact or displacing the wild population po. So, like sa Pilipinas, pupunta tayo sa mga kuweba, hunting-hunting tayo, inuubos na natin ang mga gubat. I mean, at the turn of the 20th century, the Philippines was still covered in like 80 or 90% forest. And within a span of 100 years, so na bumaba ito into like 10 or optimistic estimate na siguro yung 15%. Usually it's less than 10%. So try to imagine po na we're the habitat that was supposed to be for wild animals ay meron ng tao. So the animals, the wild population is now being cornered to a side. And then and then of course lumalapit na tayo sa kanila. So it was just a matter of time na magkakaroon ng mga ganitong klaseng mga zoonotic pandemics. And will there be another one? I wouldn't be surprised. It's not a matter of if, it's a matter of when. So ang crucial na lang po dito is how do we respond to this? To be honest, and a lot of people are agreeing that our response to coronavirus, this COVID-19, globally was not very, very good at all. Hindi po maganda yung ating response na talagang containment, yung lockdown or travel between several countries. So it wasn't really very, we were caught flat-footed. Our health infrastructure, it's not just only in the Philippines, but anywhere in the world. So hindi pala
it would not cope up with this kind of magnitude po, talaga. Mhm. And crucial po dito is how do we prepare for another pandemic na most likely is dadating talaga. Mukhang dadating po yan. I mean, we have monkeypox na it's still epidemic pa, so medyo maliit pa yung kanya. But there could be other pandemics pa na dadating. Pero Philip, ano lang ako, curious lang ako, marami ba kayong virus hunters dito sa Pilipinas? I mean, Yes, ma'am. you have a team but I mean, kumusta yung inyong grupo na talagang tumututok sa bats Opo. lang ba kayo or you still look for viruses in other animals pero Ma'am, sa bats lang or bats lang po talaga, bats you lang po focus talaga. much Opo. specialized to Opo. that Opo. animal? Kasi sa College of Veterinary Medicine, our veterinarian is headed by Professor Emeritus Joseph Masangkay. He's a retired professor, so he's leading the Philippine contingent. Tapos ako po yung nag-lead ng field aspect nung ano. But there are also other groups that are looking into mga viruses from bats. There's a group in UP Mindanao po sa Philippine Genome Center, si Dr. Lair Burao, Yeah. na the chancellor ng UP Yeah. Mindanao. So I we saw work together. her We work proposals. together. Of course, our ITM. So sila talaga yung mga first responders na, for example, for the Ebola resistant virus, for the African swine fever, definitely, pati sa Nipah virus in 2014. But unfortunately, konti pa lang po ang gumagawa talaga dito sa Pilipinas. So we're hoping na it will spread out, of course, all throughout the Philippines are looking into this, and not just only for bats, of course. Mga domestic animals, lalo na mga malalaking farms, can be a wellspring, a breeding ground for zoonotic disease. And there are several papers that would point dito sa mga domestic animals like mga pig farms, na malalaki cattle, can be a ground zero for zoonotic transmission. Also, you have Bureau of Animal Industries, of course, we're doing this job. And there are also a lot of several faculty in the College of Veterinary Medicine looking into mga let's say, mga protozoa, mga iba't ibang klase mga pathogens, mga bacteria in nature, protozoans, and the likes po. But correct me if I'm wrong, yes, ma'am. Philip. Yes, Itong mga research nyo sa virus hunters is a beginning of simply identification of the existence of the viruses, as well as knowing the possible hotspot areas, no? Okay. Pero it doesn't bring in actual preventive measures or recommendations for a possible occurrence of another pandemic, right? And with that, Mukhang then, yes, ma'am. oo. So ako bilang isang conservationist and advocate for biodiversity conservation protection, the best preventive course of action is really to flag up. Now we have to respect the existing habitats of the wildlife, the biodiversity, and let them be. Huwag na nating istorbuhin sila. Irespetohin na natin sila. At gamitin na lang natin yung existing, and kung pwede pa natin silang bigyan ng mas malawak na space, gawin natin. Kasi they used to be there without the pandemic for us. But now that we have made yung niliitan natin yung area of movements nila, wala na silang magagawa eh. So tayo yung lumalapit sa kanila. So kailangan maintindihan ng ating sangkabayanan at sangkatauhan na wala. Respect the habitats. They have the right to live. That's how the humans can become healthy. Parang gano'n. The problem kasi yung tinatawag nating urbanization, yung ating land use planning, yung mga tipong gano'n na kahit yung mga kabundukan, gagawing resort, gagawing mga residential area, gagawing mga kung ano-anong paganda-paganda, aesthetics and all that, di ba? So parang yon, I think we really need to reconsider or have a second
on how we use our land. Kasi yung land Yeah. use law natin parang dapat mas maingipin. Na wag niyo naman pakialaman na yung mga forest, no, na para lang magkaroon ng bahay doon sa tuktok ng bundok, no, para maganda ang view, Opo. para dumating doon yung mga tourists and all that. Yes, ma'am. That I should mean, be with the pandemic, kasi previously, prior to the pandemic, biodiversity conservation, of course, we presented doon sa ating mga sinasabi based from our research na loss of biodiversity would have very tragic effects. Loss of water, of course, with climate change, mataas ang klima, there will be very erratic climate, and sources of, pati yung mga ecosystem services na pinoprovide ng biodiversity ay mawawala. With the pandemic, and of course, what we've been doing is we've added another layer of justification. And this is the threat of a pandemic that could happen because if we still continue with our, the rate where we're destroying our habitat. So, Our habitat. so I think that would add to the much sa justification on why we have to still conserve. To conserve our biodiversity. So We should you strongly protect. Yeah. strongly. So we have loss of watershed functions, ecosystem functions. Would have climate change, of course, and then you have the threat of a pandemic as well. Kasi may mangyayari ito pag hindi tayo nagkaroon Yeah. ng biodiversity Actually, we've conservation. been mentioning kasama sa mga threats natin yung diseases, ano? Yes, ma'am. Pero somehow parang it was just some kind of a theoretical Yes, ma'am. thing dahil nakikita naman natin yung mga parasites, may mga, pero parang controllable yung condition. Yes, pero so, pagdating ng pandemic, boom, ayan na siya. Ito na, opo. Unforeseen and Opo. unexpectedly large and Opo. yet dominantly destructive. Yes, ma'am. And destructive and disruptive. I mean, I believe that the pandemic was the greatest existential threat to humankind since the World War II. I mean, with so many million people infected and relatively high number getting dead. So talagang matindi yung nangyari sa atin. So yes, we hopefully it will turn things around with policies that are reflected not just globally but of course streaming down to sa mga member countries, member states na, and of course dun sa consciousness ng mga tao na we really need to change our attitude or outlook in the way we interact with nature. So kailangan magbago talaga. There should be a complete turnaround in terms of how we interact with nature. Parang ganda ng tryo natin dito. No? Si JD nasa health. Yeah. Ako nasa conservation, advocacy, and education. Ikaw nasa basic sa disease and viral research. No, parang pagsamahin natin yung pwersa natin. Yeah. And No problem. let's declare to the whole Philippines, if not to the whole world, Yes. let's protect the existing habitats and the existing wildlife. And let's aim to, actually yun din yung sinabi ko dun sa recent na conference na pinuntahan ko. Yes, congratulations, ma'am. Yung human, it's the humans that has created the difficulties in the human population system. Let us respect our biodiversity and sustain them. Yeah. That's the best preventive thing. So, hopefully, ang buong mundo, ang CBD would really exert extra efforts, no, for tightening up the policies and kung kailangan i-exaggerate ang conservation, kailangan natin kasi nandun tayo sa, agree with me, we are on the edge, no? Parang Saka siguro ang isang maganda ay mahikayat din ang ating mga kabataan na kumuha ng mga kurso na kanyang
wildlife biology, yung mga tipong Yes, mga ganyang mga courses sa kolehiyo para mismo tayo mga Pilipino ay meron tayong ating sariling mga eksperto o kaya mga siyentista na mag-aaral nitong ating mga bats na nandito o hindi lang bats, ibig ko sabihin magpatuloy silang magsasaliksik kung ano itong nasa ating kalikasan at para tungo nga dun sa conservation na tinatawag. Kasi kung limitado ang pagkaalam mo sa kung anong mayroon ka, hindi mo masyadong makakaisip ng mga estratehiya, mga programa na maaangkop. Kailangan mo talagang aralin sila. Ay kung kulang ang mga tinatawag nating human resources to really study all that we have. Sabi nga, marami tayo dito mga organismo na hindi na natin naaral dahil nga nawala na sila. So bago pa lang sila madiskubre, nawala na sila, 'di ba? Kaya opo. kailangan nating i-promote siguro atong mga courses na tungkol sa may kinalaman sa conservation biology na. Mga basic sciences po at Make science enjoyable. enjoyable po. Make science fun to the students. Ganon. Exactly. Attractive, no? Para lahat maging scientist. Yan. Ganon. Kasi po meron kaming grupo nila Ma'am Letty. Yung mataas po yung katungkulan ni Ma'am Letty po doon. Yung Biodiversity Conservation Society of the Philippines. Yeah. Tinayo po ito noong 1991, 1992. And from during that time, kakaunti pa lang po yung mga universities. I think, ma'am, kayo na nung panahon nyo ata, parang 25 lang po ata kayo, mga less than 30. Yata. Parang 27. Opo, parang, and then very few, from very, very few universities, mabibilang mo lang sa kamay po. But now, I mean, we're expanding. We're expanding a lot of, so there's so many universities. Ako member. Opo, mga state colleges, state universities that are working into very interested. Alam niyo ba na dati, pag may conference, hindi masyadong madami ang nagsasubmit ng abstracts. Ngayon, yung invite ngayon, more than 200 ang abstract submissions. Wow. And then coming from different places in the Philippines, from Tawi-Tawi, from so many places in Mindanao, from Leyte, Samar. Dati, Baños, lang naman yun, Baños, Diliman, well, that's good news, right? That's very good. Exactly. Yeah. Kaya sige, isulong pa natin ang ating advokasya. Yes, ma'am. Opo. Yan, napaka-interesting ng discussion natin. Ang dami pa na. Pero yung mga tanong natin kasi halos nasagot na ni Prof. Philip sa kanyang pagsasalaysay sa atin ng kanyang mga ginagawa at kung ano yung kahalagahan ng mga pananaliksik na ito, no? Siguro panahon na para ikaw, Doc JD naman ang magsalita para kay Doc Philip. Oo naman. Yes, at ito ay isang pasasalamat sa'yo, Professor Philip, sa iyong pagpapaunlak ng aming paanyayang magbahagi tungkol sa paksang Mammalogy at Zoonosis. So, ang title po ng aming, sabihin natin simpleng token of appreciation ay ano ang Mammalogy at Zoonosis? Para nandun na yung tanong. Paksa ay may kinalaman sa hayop. Fauna kung technical na lubos. Mammalogy kung mammals ang sangkot. Mga hayop na may breast o suso ang sagot. Ibig sabihin, ang mammalogy ay kabilang sa dalubhayupan o zoology ang larang. Kaya mga hayop ang dito ay tututukan, may mga buhok din kung sabihin ang katangian. Magbigay tayo ng halimbawa ng mammals dito. Kasama sa kategoryang ito ang mga tao, mga tinatawag na primates kung iklasapika ito, pero kairami pa ng uri kung iisa-isahin mismo. Pero anong naman ang tinatawag na zoonosis? May kinalaman sa karamdaman o mga sakit na mula sa hayop ay sa tao kumakapit, kaya nga dapat aralin o sinasaliksik. Isang halimbawa ay ang COVID-19. Inaaral pa rin kung paano sa tao ay dumating. Leptospirosis ay isang ehemplo rin. Dengue ay isang sakit na dapat banggitin. Virus hunters ang naging tawag sa grupo nila. Kaya kung iisipin ay kung paano ito nagagawa.
Sistematiko ang proseso dahil mga siyentista, ibig sabihin ay masusi ang proseso at di basta-basta. Kaya sa paksang ito ay nagpapasalamat dahil si Prof. Philip Alviola ay nagpaunlak upang magbahagi ng impormasyong pandagdag para mas makaisip tayo ng solusyong angkop sa suliraning kinakaharap. Sa huli ay kailangan nating magtulungan upang mga suliranin ay masolusyonan, kolaborasyon at pagiging magkakatuwang tungo sa iisang mithiin para sa ating bayan. Salamat po, Happiness. Yan po ang aming alay na tula sa iyo, Professor Philip Alviola. Maraming salamat po, ma'am. At Talaga. yun po, Thank you po. magbigay ka po ng inyo pong huling mensahe para sa ating mga kababayan tungkol sa ating tinalakay na paksa. Magkaibigan po talaga kayo. Kasi si Ma'am Letty, poet din po yan. Talagang she's also into poetry. Ayun po, so mensahe. Prof. Philip, idagdag mo sa mensahe mo yung panghikayat at pag-inspire sa ating mga kabataan. Hindi po man din ako magaling sa gaya. Sige po. Ayun, ano po ba? Siguro yung mga nangyayari po sa atin ngayon sa tao, sa the human species ay of course marami dito ay dahil kagagawan din natin. Matagal na panahon na nating nilalapastangan ng ating kalikasan, ang pagputol ng mga gubat, ang pagpapatay sa mga wild animals, pagdudumi ng ating mga ilog, mga lawa, at ating mga ang pag-pollute ng ating ng air, of course air pollution. So ito po ay kagagawan din natin at yung mga nararanasan natin po ng mga kalamidad sa ngayon gaya ng mga bagyo, ng mga pagbaha at sa ngayon yung mga sakit, mga pandemya ay sa ating din po nagmula dahil sa pagpapalapastangan natin ng kalikasan. And kailangan natin saliksikin ito. Of course, bago tayo magkaroon ng mga mitigating measures o paano natin maiwasan ito. Una-una, kailangan muna natin malaman. So saan ba nanggaling itong mga sakuna na ito? Kailangan natin i-research paano po ba ito nagmula. Pag nalaman natin ito ay isang magiging napakahalagang ingredient para makahanap tayo ng solusyon. Paano natin ito maiwawaksi or maiiwasan. So, kailangan ng ating bayan, definitely, ang mga tao o mga estudyante na magre-research o mag-aaral sa mga basic sciences. Kasi ito ang magiging susi para maiwasan natin, para malabanan natin ang mga hindi magagandang nangyayari sa ating kalikasan. And alinsunod sa mga yan ay yung hindi magandang nangyayari sa mga tao kasi magkakaugna-ugna yan. At kailangan natin pag-aralan ito. So hinihikayat ko po ang mga estudyante na kung interesado kayo sa siyensya, alam ko naman po na lahat ng mga estudyante ay interesado sa siyensya kasi inborn sa atin ang pagiging matuklasin. Very curious tayo. So pwede natin pagtingin itong pagiging curious natin, paano tayo nagiging interesado sa isang mga subject. So pagpatuloy po natin ito para makatulong tayo sa ating bayan, para makahanap tayo ng solusyon dito sa mga problema na kinakaharap natin. Maraming salamat. Ayan. So, Doc Letty, magpapaalam ng programa. Sa ating mga tagasunod, sana i-thumbs up nyo kami, i-like, i-follow, i-subscribe, no? Kasi ang ginagawa namin ito ni Doc JD ay para sa buong sambayanang Pilipino. Gusto naming maitaas ang mga taong gumagawa ng mga pananaliksik at mga klase ng pamumuhay na makakatulong para sa ikauunlad at ikabubuti ng ating komunidad. At yun ay nais namin ipaabot sa humble, ano bang Tagalog ng humble? Humble na kababaang loob na aming nais iabot. Iabot itong aming mga kwentuhan sa kwentong likas yaman. Hindi po matigas ang siyensya dito. Masaya, magaan, may pagmamahal,
at May may pagmamalasakit sa pagmamalasakit kalikasan na at yun. sa sambayanan. So, Ayan. lahat ng aming mga ini-interview dito ay kinakausap ay mga taong may sapat na karanasan para dun sa mga topikong aming pinag-uusapan at sana lahat kayo may mapukukuhang aral at mga bagay na kagamit-gamit para sa ikauunlad at ikabubuti din ng inyong sariling buhay at ng buong sambayanan. Salamat. Salamat. Salamat sa inyong lahat at syempre palagi nating isipin ang pag-aangat ng kalidad ng buhay ay nasa ating mga sarili din sa pagtutulungan at pagmamalasakitan ng bawat isa ay makakamit din natin ang magandang bukas para sa ating bayan at sa buong daigdig. Magpapaalam na po ang Kwentong Likas Yaman. Salamat po. Hanggang sa huli. Bye-bye. Ayan po.